Kamusta mga kabuks? Meron lang po tayong bagong video ngayon. Yung pong mga nakaraan kong yung last video ko. Gumawa po tayo ng isang DIY na lagay ng sabon na gamit yung mga plastic bottles. Ngayon po ay gagawa po tayo ng mga lagayan po ng bote ng toyo dito po sa kusina. Para po malagdag na naman po aming bagong ay dito. Magkaroon man lang ng design. Gagamit po tayo ng isang kahoy na galing sa paleta. Halika na at panuurin hanggang dulo!
Oh, yan na po. Ating na pong natapos ang ating Friday Y na paleta. Diyan po tayo magbablog sa susunod. Sa ating munting bukid.